Hi guys! And welcome back to my channel. And for today's video, itetest natin yung Case Sport na brand, yung liquid lipstick, yung HD Matte Smooch Stixx nila. 5 o'clock na nung umaga, nung ina-apply ko yung lipstick. Kanina umaga kasi yun. So ito parang after nung video, parang ngayon ko palang ginawa introduction. I-next clip ko na yung nag-a-apply ako ng lipstick. So yun, tapos tuloy-tuloy na. Watch nyo na. Hi guys! So ayun, time check tayo. It's 6:44 na ng gabi. Yeah. So halos 5 o'clock kasi natin siya nilagay kanina umaga. Tapos ngayon 6:44. So almost 12 hours na natin siyang tinetest. So matagal-tagal din natin siyang natest. Ang shade na nilagay ko sa aking lips is yung Miss Universal. So, ang ganda kasi ng shade, bagay sa undertone ko, kahit medyo morena. Hindi lang halata sa ilaw lang talaga yan. Pero pagka sa personal, medyo yellow undertone ako, hindi pala medyo yellow undertone talaga ako. And may pagka morena-ish, ganun. Zoom in ko lang kayo para makita nyo after 12 hours, gano'n na, kamusta yung labi ko. Ayan, kitang-kita niyo yung texture. Hello! Mga marka ng history ng aking acne. At ang aking dry lips. Grabe oh. Gusto na nila magbalat talaga. I'm so sorry sa itsura ng labi ko ngayon. Pero iyan talaga siya. Hindi ako nag-retouch. Nag-dry talaga siya kahit dinidilaan ko na. So medyo nag-fade out na siya ng mga 80%. As in, konti na lang yung natira sa lips ko, tapos nag-dry talaga siya. Evaluate na natin. Yung availability nito, I'm not sure kung meron sila na physical store, pero ang alam ko lang kasi is yung Shopee store nila, na sila mismo, yung brand mismo, Case Sport mismo yung nagbebenta doon. Yun, try nyo doon, basta make sure na merong parang mall na icon dun sa nila, yung picture yung bilog dun sa Shopee user niya. Bali, ipapap ko naman dyan sa screen ngayon kung ano yung shop, yung pinaka-Shopee receipt ko. So, for buildability, kapag binuild up mo naman siya, hindi siya ganong mag-darken, ganon, hindi siya mag-iba ng shade. And in fairness kasi kahit yung mga foundation sa akin although iba yung sa lips and iba yung sa skin, basta madalas mag-oxidize. And nakaranas na rin ako ng ibang lipstick na nag-oxidize talaga sa labi ko, na hindi siya kung ano yung unang lagay mo, tapos nagda-darken siya pagdating ng ilang oras. Yun, ganun. Ito, hindi naman siya ganun. So, for blendability, wala akong problem sa pag-blend. Nung initial na lagay ko kasi, wala namang ganyang parang crooked na maraming dry skin. Pero ngayon kasi, kaya maganda yung pagkaka-blend sa sa labi ko. So, for coverage ng lips, kahit doon sa gilit-gilit na lagyan niya, kanina yon. Yung longevity, up until now, meron pa naman, pero super light na lang. Super light na lang talaga siya. Tapos nagbalat pa. Pero hindi ako nagbalat ng within the day. Hindi ako nagbalat talaga. Tiniis ko yan. Kahit nararamdaman kong parang yung mga lubak-lubak na yan. Ramdam ko yan. Pero pinipigilan ko lang yung sarili ko na hindi balatan. So, matte finish, sobra. Parang ultra matte. HD matte na nakalagay. HD yung pagkakadry niya. Kita ng dry skin ng lips ko. Packaging. Ang ganda ng packaging. Kasi may yung favorite color ko na parang bronzy or rose gold-ish na packaging nila. Ganda. Price point, medyo pricey yung kanilang SRP. Okay, so binuntahan ko yung Shopee account nila. Ayan. Nakalagay 349 pesos. Okay lang naman pala. Halos kapresyo na yung mga usual na liquid lipsticks natin ngayon. So, yung sa akin kasi, papakita ko. Ayan ito yung presyo ng pagkakabili ko. Sorry, tago ko muna sa Clarence. Ayan, nakikita nyo dyan, $699.
Tapos, ay hindi pala ito yun. Tama, ito ngayon. Ito yung mismong yung binili ko, ito siya. So makikita nyo dito, $699 yung price. Bakit sobrang mura? Naka-flash sale ko siya binili. Kung bibilin niya siya ng hindi naka-flash sale, 5 piraso kasi yun, nasa 1,590. Sobrang 50%. So, kinuha ko na para ma-review ko and makita nyo. Pero hindi kasi yun 5 shades lang. Ang total is 3, 6, 7, 8 shades. So, may 3 akong shade na hindi nakuha. So, yun. Kung ano lang yung meron akong shade na HD matte with lipstick, yun lang yung mapapakita ko. So, yun. Papakita ko nga pala yung swatches now. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Pahabol ko lang pala na yung ibang mga shade except dito. Ipopost ko siya sa carousel. So, check nyo na lang yung sa description box kung ano yung carousel account ko. So, yun lang. Ini-edit ko kasi siya actually. Pero napansin ko, wala, putol. Parang hindi ko na-continue. Nawala sa isip ko tapusin yung video. So, nahinto ako dun sa pagsasabi ko ng price point. Quick drying siya, guys. And lightweight naman siya sa lip. For the scent, may added scent talaga siya. May pagka parang vanilla-ish na scent. Or matamis siya na scent. Tapos, yung texture niya, smooth and creamy for shade range. Ipapop ko ngayon sa screen ko ilan yung shade na available. Konti lang kasi yung napakita ko kanina na swatches and okay ba siya for chop lip. Yan yung pinaka-main tanong talaga. Iba na nga pala yung backdrop ko kasi matagal ko nang tinest yung product na yun. So, ayan, medyo improve na tong may backdrop. Ayun. So, okay ba siya for chop lip? Para sa akin, okay naman hindi pala okay. Kasi nakita niyo naman yung output, 'di ba? Para siyang patchi na yung natira.
sobrang drying. Transfer proof naman siya, may pagkain. Wala naman dragging effect habang ina-apply ko. Smooth actually yung application. Smudge proof din naman siya as long as may pigment pa and nag-mattify na siya. And patchy siya after ilang oras. Kasi nga, yung ibang labi na natuyo, nag-chip off na siya. And hindi siya sticky, medyo mabilis naman siyang natuyo. Hindi rin nag-iba yung shade, hindi siya nag-oxidize, hindi nag-lighten, hindi nag-darken after kong i-apply. And hindi siya super waterproof. Ayun guys, so yun na yung pinaka-direct to the point. So if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!